Wow, ito isa na naman po itong uh, dapat natin talagang uh, siguro ay sagutin at magbigay ng comments, reaksyon ng taong bayan. Ito po ay kasunod ng plano or plano ng Philippine government na mag ng kaso laban sa China tungkol dun sa pagkasira ng ating likas na yaman na wala yung mga koral. Okay? Alam ba ninyo yung Chinese government ay merong statement at sinasabing ano itinuturing daw nila ito na ano? Grabe ito. Tinuturing ng uh, political drama. Para bang nagdadrama lang ang mga Pilipino sa kabila ng lahat ng ito. Ito, pakinggan ninyo ito. Chinese po yung lingwaheng ginamit pero meron naman pong uh, mga explanation kay Maririnig kung na nagpapatunay doon sa kanya sinabi. We urge the relevant party of the Philippines to stop creating a political drama from fiction. If the Philippines truly cares about the ecological environment of the South China Sea, it should tow away the illegally grounded warship at Renai as soon as possible. Stop it from discharging polluted water into the ocean and not let the resting warship bring irrevocable harm to the ocean. The armed forces so, of the Philippines so, has is uh, China is responsible for mal, mal, Malinaw po na ayan ha nag uh, parang merong nag ganon lang po na ano para maintindihan ng mga Pilipino yung kasi nagginamit ginamit yung Chinese na lengguwahe nila uh, kaya sinabayan ng uh, pagpapaliwanag uh, do sa uh, para maintindihan ng mga Pilipino okay yung translation ng uh, from uh, Chinese language to uh, para maintindihan natin okay yon So, yun po yung idiniin ng Chinese babae pa eh. Chinese, uh, uh, ano ba yan? Uh, official. Dahil nga po, actually, kaya po talagang kakaiba ito eh. Plano pa lang. Kasi ang unang nagsabi nito si Secretary Boying Rebulla na makikipag-ugnayan siya sa Department of Foreign Affairs, Office of the President, Executive Secretary, uh, Locas Bersamin, at saka sa... Kanina ito? sa Solicitor General kay uh, Sekretar, eh, si Solicitor General uh, Dibara Gibara para kanilang pag-usapan ano ang dapat gawin kasi meron pong karapatan ang Pilipinas na gumalaw kasi hindi po pwedeng babaliwala yung pagkawala ng likas na yaman o yung coral diyan sa West Philippine Sea doon sa Rosol at uh, Rips ano ha, at meron pang isa at malamang sabi nga ng mga otoridad baka hindi lang doon baka marami pang lugar sa kabuuan ng West Philippines siyang nawala yung Coral. So, nagpaplano pa lang, ganyan na yung sinasabi ka agad, Na political drama. So, ang tingin ko bilang isang Pilipino, parang nakawalan ito ng respeto sa batas, sa karapatan ng Pilipino at kalapatan ng Pilipinas. Kasi ang gagawin ng Philippine authorities ay para sa kapakanan ng bansa at mga Pilipino na dadaanin sa legal na proseso. Pag nagpal ka ng kaso, yan ang tamang benyo. Tamang pamamaraan, sa legal na pamamaraan para magkaroon ng due process at mabigyan ng pagkakataon ang idinidimanda katulad ng China. Pero sinabi ng China, political drama, so ibig sabihin, kawalan ng respeto sa batas, kawalan ng respeto sa Pilipino. Anong klase? Kakaiba talagang sobra itong China sa kanilang mga ginagawa at pagtrato, pagtingin sa Pilipino. Hindi talaga tayo kaibigan nito. Hindi totoo, di ba sinasabi, nakikipagkaibigan, kaibigan. Tayo lang ang nakikipagkaibigan sila, hindi. Kasi, dapat, ang statement ng China, hindi ko naman sa tinutuan, bilang kung, kung sila'y respeto sa Pilipino at sa batas, dapat pag nabalitaan nilang ang Pilipino ay magpapailang kaso, dapat nga, winel pa nila. Good, welcome yan sa amin. Mag-file ng kaso, then masagot naman namin sa tamang proseso sa korte, kung ano ang aming karapatan dyan at ang aming ginawa. Dapat ganun eh. Para legal na legal, may respeto sa isa't isa, may respeto sa batas, may respeto sa kumplenat, Philippine authorities, Philippine government. Di ba? Ganun dapat. Pero hindi eh. Kaagad, political drama. Para bang, awala ah, yan. Drama lang kayo. Awala ah, yan. Hindi naman ang intindihan niya kasi nagdadrama lang kayo politikal napo lang hindi kami naniniwala. Gam ganoon kaagad, masyadong masyadong kawalan ng respeto, totally kawalan ng respeto sa batas at karapatan. Alam niyo ang international law ay napakahalaga. Ang pagrespeto ng isang bansa sa kapwa bansa or country to country ano ha, at pagkakaibigan ay mahalaga. Di ba? Dahil hindi naman po pwedeng malaking bansa sila mamaliti ng katulad ng Pilipino o hindi irespeto ng ng malaking bansa ang ang karapatan ng isang maliit na bansa. Alam nyo ang ang pagrespeto at pagsunod sa batas. Wala namang hindi naman palakihan ng bansa yan, eh. hindi naman palakasan ng persa yan eh. Di ba? So, kayong mga Pilipino, kaya ko ito pinapaliwanag kasi meron pa rin po na mga Pilipino katulad ni Senator Robin Padilla at yung kanyang mga kasamahan pro-China. Kaya ngayon ang challenge, Madaming hamon sa inyo, Senador. Ito ngayon, tinasabing political drama lang ang ating gagawin protesta tung sa pagkawala ng ating likas na yaman. Anong masasabi mo dyan? China ang ating ididimanda. China ang pinagdududahang dahilan kung bakit nasira ang ating West Philippine Sea. Hindi Amerika, hindi Japan, hindi European Union, hindi kung ibang bansa. China lang. Senador, anong masasabi mo rito? at yung mga kaalyado mo. Na alam naman namin at alam ng mga matitinong Pilipino kung ano ang inyong mga sinasabi at ginagawa. Hanggang ngayon, hindi ka nga nagsosorry. Hanggang ngayon, hindi mo nga binabago ang iyong mga statement doon sa nakaraang hearing at pinaninindigan mo pa na tama ka ay talaga namang mali. So, di ba? Bahagi ba ito ng malawakang disinformation campaign? May mga Pilipinong nagpapagamit at ginagamit ng China? Kaya naman itong China, ganito, kawalanang kawa respeto, hayagang na walang uh, paggalang sa Pilipino at sa mga batas ng bansa at batas sa international dahil mayroong kakamping Pilipino kumakampi sa kanila. So sino ngayon ang dapat managot sa bayan? Kaya tama lang na magpalakas, magpalakas, magingay, magsalita ang mga Pilipinong nakakaintindi ng batas at karapatan ng Pilipino at ng, ng Pilipinas dito sa isong ito sa West Philippine Sea. Dahil hindi po titigil ang China tulad ng mga sinabi ko sa nakaraang mga video. Kitang-kita naman ninyo, patuloy po ang kanilang pangharas sa atin. Patuloy na dumadami ang mga barko dyan sa West Philippine Sea. At maging ang kanilang mga statement ay punong-puno ng kawalan ng paggalang sa Pilipino. Yun po'y nararamdaman ko at nakikita natin. Kayo, mga Pilipino, dito at sa buong mundo. Ramdam ba ninyo yan? Dapat bang ibaliwala natin yan? Hindi. Kailangan ituloy ng Philippine government, ng Office of the President, ang pagpapay ng kaso para may pakita sa China na hindi ito political drama. Ito ay seryosong reklamo dahil nasira ang likas na yaman ng bansa. Nawala yung coral, mawawala ang lamandagat, makakaapekto sa food security program ng pamahalaan. Yan po yung malinaw. So, any comment, reaction, hindi po ako nagagalit. Akin lang kung dinidiin yung authority sa pagdidiin ng mga sinasabi para ho maging seryoso ang, lab, ang dating. Hindi ho ito biruan eh. Napakasensitibong issue ho nitong ating topic na ito. Hindi po tayo titigil dito. Ang Mike Abe opinions, hindi po titigil. Kaya supportahan po ninyo ako YouTube and Facebook page. Gamitin nyo itong aking video ito, sinasabi natin, ano ha? Dahil karapatan ko ito, karapatan ng Pilipino, ng bansa, ang aking pong advocacy rito. Hindi para sa akin lang. Salamat po.